Lay beats, this go crazy. Hey boss, sauce it up. Yo, what is up? Kamusta kayo lahat? Rhand Rhelle Hustle, kung di nyo pa alam. So, pupunta ako ngayon sa Nike Glorieta para mag-claim ng Nike Dunk Low na UNC University Blue. Tapos, isasabay ko na rin to pag may nadaanan tayong LBC. Jordan 1 Low, New Beginnings. LBC natin to. So, tara, samahan nyo ako. Claim natin yung Nike Dunk Low na UNC. Don't lie, I can see her messing with my broken mind. Love is not a blessing when you're not alive. I'ma fix it for you. I would rather die than listen to you. I don't want broken love. Isa pong Buendia. Buendia po ba pag Glorieta yung ano? Ayala, sige po. Salamat. I don't need nobody, I got me, myself and I. I'ma go away cause you're messing with my mind. I don't even know if I will make it. Dodging all your energy, it's feeling like the Matrix. I thought we had a connection, but you lied to me. I'ma find out what you're hiding from me. Why do you feel like the devil in person? I'ma run away, I don't want you to curse. Yeah, you're fucking with my family, I don't want you to hurt. No, I don't want you to hurt them, don't want you to hurt them. I'm about to lose my mind, I can't take it anymore. Can you get out of my life? Oh, why are you so upset? Don't lie, I can see her messing with my broken mind. Love is not a blessing when you're not. Ano lang po, yung minimum lang. I'ma fix it for you. I would rather die. Napadala na natin yung Jordan na New Beginnings. Pick upin na natin yung Nike Dunk natin. I'm running out of love. I don't need nobody, I got me, myself and I. I'ma go away cause you're messing with my mind. So, na-pick up na natin yung Nike Dunk Low natin. Sa shop ko na ito ipapakita sa inyo. Ang ganda ng colorway niya. Unbox natin to sa shop mamaya. Lunch lang tayo saglit. Sakto lang po. Ganda. Ah, 15 po kami dyan eh. Pang babae. Anong size po, sir? May Jordan na nila pa sa. Ouch. Thank you po. So, kakabalik lang natin galing dun sa Nike Glorieta. May unbox tayong dalawang sneaker. So, papakita ko sa inyo. So, unbox na natin tong dalawang to. Umpisa natin dito sa na-pick up natin na Nike Dunk Low UNC or University Blue. So, ito yung box niya. Typical na box lang naman. Nike Dunk Low. Ito yung mismong sneaker. Biro lang natin direct. So ito po yung Nike Dunk Low na UNC or University na colorway. Wala namang ganong special dito sa sneaker na to. Halos similar lang siya nung kaka-release lang na Nike Dunk Low na Coast. Yun nga lang yun, pang women's yun. Tapos ito, pang men's. Tapos yung pinagkaiba lang nila, alam ko kulay gold or yellow yung lace tip nun, pati yung Nike dito sa may likod. Material wise, standard lang na Nike Dunk material. Medyo decent naman yung leather niya. Malambot. So, ayun lang para sa quick unboxing na to. Unbox naman natin tong isa pang sneaker. University Blue rin to. Yan, alam niyo na siguro to. Medyo late na yung unboxing natin na ito. Hindi ko na napakita to nung last episode. So, official colorway na to, University Blue Black Air Jordan 4 Retro. Size 8.5 to ngayon. Unbox natin. Biro lang din natin direct. So ito po yung Air Jordan 4 Retro na University Blue. Combination siya na University Blue, pati ayan,
ng cement dito sa part na to, dito, pati dito sa may back tab niya. Tapos isa pang napansin ko dito sa Jordan 4 na to, dito sa may tag niya sa tang, meron siyang ganitong tag. Very unusual to para sa mga Jordan 4. Napansin niyo yung mga recent release ng Nike pati ng Jordan, puro mga university blue na colorway, and university blue na Dunks, Jordan 4. Tapos yung dalawang bagong release, yung Hyper Royal, pati yung university blue na Jordan 1 High. So para sa mga mahilig sa university blue, panahon nyo to, no? Yung Balikan natin yung nabili kanina. ito, may mga bagong dating din tayo na Jordan 1 low. Pakita na rin natin. May mga available tayong mga sizes para dito. So ito, Jordan 1 low. Hindi ko alam kung anong colorway Parang ito. biohazard, no? Biohack. Di-display ko na lang dyan sa screen kung ano mga colorway ito. Yan, masyadong loud yung colorway niya. Ito, crimson tint na low. Yan, meron tayong mid na to. Ito yung low top version niya. Tapos may isa pang Jordan 1 low din. So lucky green yata itong colorway nito. Yan. Okay. Nga pala mamaya may meet up tayong seller ng mga NBA cards. Yung bibili natin NBA cards, hindi sila yung mga mamahaling cards na matataas yung value. Samahan nyo ako, meet up natin yun maya-maya. Kubra muna tayo ng NBA cards. Road trip muna tayo. Uy, masarap. Walang dito. Okay lang mo mga Ayaw pa mga last one. Teresa na ata na, di ba? bali po okay na. Oo, to lang. Dapat na. Solid. Sampung 200 ba to? Hindi, lagpas. Oo, lagpas 200 siya. Salamat. Thank you din, Luis. Ingat. Ingat ha. Shoutout sa'yo, Quiz. So, ito yung nakakuha nating NBA cards. 200 plus pieces to. Itong mga nakuha nating NBA cards, hindi naman ganun kataas yung mga value na ito. Pero nakuha kasi natin ng parang 8 pesos or 9 pesos each. So, 220 cards lahat tong nabili natin. Ang binayad natin dun sa nagbenta, 2,000 pesos. So, tingnan natin kung magkano siya lumalabas. 2,000 divided by 220. So, parang lumalabas na 9 pesos each. Hindi ko pa alam kung magkano ko ipa-price per card. Check na lang din natin kung paano yung magiging pricing natin sa mga cards na to. Pero sure ako, may profit pa rin kahit pa paano. May hanapin tayong t-shirt. May nag-send kasi sa akin trope. May merch daw tayo dito. Yo, so may kakapunta lang dito, nag-cash out siya. Binili natin yung dala niya Air Jordan 12 at 13 pala na Lucky Green. Ang SRP na to, alam ko nasa 9,500 pesos. Pero binenta niya sa atin for 6,000 pesos. So yun, binili na natin. Ay, green. Plastic ka. Thank you. Bawas na ako. Thank you. Okay na ba? Basang ka pa ba? 350. Hindi ka sa ako. Sige. Gusto mo tingnan muna? Okay. Medyo na.
Almost na lang. By Ingat. labo. Tap na! Ay, sige na. Binawan niyo ko lahat. Oo, sige na. Okay na, tama. Tama. Okay na, sir. Natermana niya. Okay, sige sir. Salamat. Ingat po, ingat. Lahat, boss. Ingat po. Ito bro, size 8.5. Shoutout sa mama ko. Thank you. So, napag-treat sa atin si brother. Size 8.5 na University Blue ng Jordan 4. Kapalit ng Jordan 6 na Carmine. Size 7.5. Pati Jordan 5 Raging Bull size 8. Magkano yung Apocryphon na? 600. Anong pati Sige, medium. medium na. Thank you. Ingat po. Ito nakuha natin from trade. Jordan 4 University Blue. Kapalit na itong Jordan 6 Carmine. Pati Jordan 5 na Raging Bull. Ito, ililist natin sa StockX to. Kamusta yung gift ko? Ayoko namang tanggalin. Sa atin. Same size sila pero mas maluwag po kasi yung fit ng Air Force One. Sir, kung gusto niyo pwede naman pong pre-order. Gano'n katagal? 1 to 2 days. Okay naman. Oh. Thank you. Thank you po. Thank you. Ang daming salamat. Thank you po. So, may nag-walk-in, kumuha siya ng Air Force One. Kakadating lang nun kahapon, di pa namin napopost sa Facebook pati sa Instagram. Pero sold na kaagad. Ngayon meron pala tayo na ibenta sa GOAT. Ito, pakita ko sa inyo. Kung tatandaan nyo, nabili natin to as pack kasama nung Winlight 96, yung kulay red na Jordan 11. Nabili natin ng 22,000 as pack, so 11K each. Ito na sold natin sa GOAT for 19,000 plus pesos. Halos 8,000 na profit para dito. Hey, Rachel pala. Yo, so papakita ko lang sa inyo tong mga dunks na to. Meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6 na dunks dito. Dalawang high, tapos puro lows na. Yung material na ginamit para sa mga dunks na to, pare-parehas lang. Standard na material para sa mga Nike dunks. Maliban dito sa isang to. Ito muna papakita natin. Nike Dunk Low na green glow, pang women's. Yan. Kasi itong pangalawang dunks natin dito, Nike Dunk Low, free 99 white. Yan siya. Colorful na dunks. Tapos,
Sa insole niya, ay nakalagay free 99. Tapos meron siyang isang set na extra laces kulay white. Next natin is itong Nike Dunk Low na cheetah. Ito yung naibang material dito sa mga dunks na nandito natin. So yung ditong part niya, suede yung material niya. Tapos dito, leather lang din. Yan, angas nitong colorway na to. Parang masarap mag-personate. Sa tong next Nike Dunk High na sulfur. Next natin, Nike Dunk Low na Michigan. Low top version to. Meron tayong high top neto. Ito, nilabas ko dito. Ito yung high top, ito yung low top. Tapos, yung last na dunks natin dito, ito, Nike Dunk High na black, white, or panda. Ito naman yung low top version niya. Ayan. Tag niya sa tongue. Ayan, kulay red. Dito kasi black, white din. So, ayun lang para sa mga dunks na meron tayo dito ngayon, no? B-roll na lang natin isa-isa. Bago ko tapusin tong episode na to, gusto ko muna i-promote yung merch namin. Hustlin as usual tee ng Attaboy. Tapos may sari-sariling merch din sila na gustong i-promote. Ilusyon by Apocryphon. Merch ni Momoy. At MNKND clothing. Merch ni Dio yan. Pakita mo naman yung design yan, kapatid. Ito yan, papi. Yun yung likod niya. So ito yung design sa likod. Kita niyo mga papi, yun yan. So ito rin yung puti niyan. Available siya in black, white, pati brown na shirt. Yan. Support niyo yung mga merch nila. At iniimbitahan din pala namin kayo na bumisita dito sa shop namin sa Marikina. Kung gusto niyo pumunta dito, i-search niyo lang sa Waze or sa Google Map, Rhand Rhelle or Rhand Rhelle Hustle. Kahit di kayo bumili, kahit tumingin-tingin lang kayo, welcome kayo dito. At pa-follow na lang din pala sa Instagram. Personal account ko, Rhand Breezy. Yung Instagram page ko ng mga sneaker, Rhand Rhelle Hustle. Tapos yung Attaboy clothing. Ililib ko na lahat ng Instagram namin sa description down below. Nga pala nakasale lahat ng mga cups namin. Mga available na design nakapost sa Facebook pati sa Instagram page namin. Yun lang, maraming salamat sa inyong lahat. Kita-kits ulit tayo. Ay, wait lang. Kung di mo pa nalalike tong video na to, paki-like ng video na to, mag-subscribe ka na rin. Napakalaking tulong yan sa channel namin. Maraming salamat sa inyong lahat. Kita-kits ulit tayo sa next episode.